Okay, so last time yung pinag-usapan po natin is the data gathering tools and techniques on how we can come up with the systems requirements document na parang kumbaga ingredient niya, okay, bago tayo pumunta ng design. Okay, so yung pag-uusapan din naman po natin for this day is another na way or another requirement para makita natin yung logical design ng current system. Okay, and then we can also develop the logical design of the new system later on. Okay, so last time kasi ang ano natin, ang focus natin is on the user's side. Okay, kung sino yung gumagamit or sino yung parang kumbaga magiging end user nung ating system na gagawin. Okay. So, ang magandang example na lang natin for today is yung current situation ng bansa. Okay. Lahat ng school as of now ay dumadaan in a digital way of teaching and of course in managing the data of students and uh, faculty. Okay. So data such as enrollment, such as grades, lahat ng yun ay hindi na tulad nung dati na meron tayong class record na libro, okay? Yung teacher ninyo or yung inyong instructor ay may dalang class record pagpasok ng klase, and then ang gagawin niya is i-check niya doon sa kanyang class record kung sino yung absent at present, and then later on magdi-discuss na siya, tapos kung sakaling may i-record ng mga scores or quizzes or recitation, susulat niya doon. So ang ano ngayon, ang challenge ngayon is that ngayong pandemya magkakalayo tayo. Okay. So paano natin idadaan 'yon in a parang kumbaga distance na meron tayong distance factor na sagabal, di ba? Okay. So dinadaan natin 'yon in a digital way, and we use new kind of system or sistema. It might be integrated system sa school or kanya-kanyang yung kumbaga way of teaching and data recording. So pag-uusapan natin yon as an example sa topic natin. Okay. So, wait lang. Okay. So, objectives natin for today, guys, is we have to describe data and process modeling concepts and tools, kung bakit nga ba ito importante and ano ang ambag nito doon sa paggawa ng tinatawag natin na logical design of the new system. Okay. So, gagawa po kasi tayo ng parang flowchart later on, or ma-identify natin that these flowcharts are requirement in developing a logical design of the current system and new system, para at least alam natin kung saan yung babaguhin, saan ang aalisin na proseso, saan yung merong may shortcut, anong klaseng data yung nagbago after ng process na yun. So, yun po yun. Okay. Second objective natin for today is to describe the symbols used in data flow diagrams and explain the rules for their use. So, ito po yung sinasabi ko na parang drawing kung paano gumagana ang isang sistema. Okay. And then we also have the objective here na we have to explain the sequence of data flow diagrams from general to specific, or yung tinatawag nila ay diagram 0 into a context diagram, or yung exploded na. Okay. So, other objectives baka hindi natin ma-discuss ngayon kasi medyo mahaba-haba yung discussion sa number 1 and 2. Okay, but still, we also have the objectives here that we have to explain how to level and balance a set of data flow diagrams and draw a complete set of data flow diagrams for an information system. Okay, so ano ba ang data flow diagram? Ito po yung nakikita natin na parang shapes,
or symbols na konektado sa isa't isa para alam natin kung ano ang next step, kung meron mang decision making na mangyayari, saan pupunta at saan din yung alternative way kung hindi na-meet yung condition. One good example of this, if you are observant enough, meron tayong mga enrollment process sa school, tapos may nakasulat doon sa bulletin board kung saan ka unang pupunta, saang office, ano ang gagawin mo doon, ano ang proseso, ano ang makukuha mong document after naman ng pag-process mo nung step na yon. Those are diagrams, okay? But data flow diagrams are specific or specifically made for information systems, okay? So, let's explain what is data flow diagram, okay? So, ang data flow diagram ay nandito po sa data and process modeling. Last time, ang pinag-usapan natin is the requirements modeling, wherein nag-interview tayo ng mga tao na gagamit nung bagong sistema na dinidevelop pa lang natin. Okay. So the requirements, kung ano ang kailangan nilang makita, ano ang gusto nilang makita doon sa sistemang gagawin mo, nandito yon. After that, kung alam mo na kung ano yung gusto nilang magiging itsura ng sistema, dito ka na, data and process modeling. So, ang data flow diagram na product natin will fall under this part here. Okay, before we go on, object modeling and transition systems design. Okay. Okay, so data flow diagrams or DFDs show how data moves through an information system, meaning it has an origin point and destination point na magkaiba po yung magiging status ng data. Okay, kung saan siya dumaan, anong proseso yung dinaanan niya, anong nangyari sa kanya after na maproseso yung sarili niya doon sa process na yon. Okay. So, akala natin, ang data flow diagram is a step-by-step guide. But it's not that, yung perception. Okay? Hindi ganun yun. Ang DFD represents a logical model that show what a system does, not how it does it. So, yung paano ba na-convert ito? Paano ba na-verify ang isang document after niyang dumaan sa process na yun, hindi nasasabihin ng DFD yon. Okay. Ang sinasabi lang ng DFD is ano yung data beforehand, nung dumaan sa process, ano yung data na nagawa niya. Okay. Hindi niya sinabi kung paano niya ginawa yon. Kasi kapag ganun, kapag paano ginawa yon, it's on the technical part na po. Okay. Like, kunwari, na tulad na lang ng mga usual na gagamit natin na softwares. Let's say, YouTube downloader. Ayan. Very simple. I-copy mo yung YouTube URL or yung link. Okay. I-paste mo doon sa website. So, that is your input. Si website naman, it will look up for that video and i-convert niya yon into MP3 or kung ano man yung i-download nyo, kung MP4 man yan. Okay? So, it will look up for that link and download that for you at bibigyan ka niya ng download link after na maproseso yon. Okay? Hindi niya na sinabi kung paano niya hinahanap, paano niya kino-convert yung link na binigay mo sa kanya. Hindi na yon. So, data flow diagram of that would be you as the yung entity. Okay? You are currently providing a YouTube URL. Okay? Tapos, process is yung system na mismo, yung YouTube downloader. And then, paglabas kay YouTube downloader, ang ibibigay niya sa'yo is the download link. Yun. Ganun lang naman po yun. Hindi niya nasasabihin kung paano niya generate yung download link. Okay. So, this is an example of data flow diagram. As you can see,
meron tayong isang sistema dito na sabi ko nga, example po natin is yung mga current na pagbabago sa sa academe or sa school. Ayan. Ngayon, gumagamit na tayo ng sistema na kung saan magko-contain ng mga data natin. Example na lang natin is yung grading system. Ayan. Noon, ang mga grades ay naka-record sa class record, yung libro na dala-dala lagi ng inyong mga professor. But now, they tend to use other forms of data storage. Okay? So, dito, makikita po natin na meron tayong mga shapes, arrows, and mga labels na nakalagay dyan. Okay? So, yung mga specific na shape na yan, meron silang purpose at meron silang kung ano ba yung meaning ng shape na ito. Yung rectangle, rounded edge na rectangle or square. Okay? Tapos yung arrow ay merong label kung anong nangyari. Okay? So, this is an example of a grading system na makikita natin si instructor, si student, at another system na konektado sa sistema na to is gumagana din. Okay? So, hindi lang porque sinabing isang system ay independent na siya. Sabi ko nga, ang system is a group of components na work as one. And it might be connected to other subsystems na dependent sa binibigay ng current system mo na data. Okay? So, for example, we have here the student. Okay? So, si student, magsasubmit siya ng kunwari sabihin natin assignment niya. Yan. So, yung assignment niya, dadaan yun sa grading system. And then, kung meron ng parang kumbaga mechanism na dinesign si instructor doon sa kanyang grading system, ang makikita na lang po ng instructor is yung grade report. Okay? Kung ilan yung kunwari score. Yan. Or let's say exam daw po yun. Si instructor, gumawa siya ng grading parameters na kapag nasagutan niyo to, 5 points. Ayan. Sa question na to, 2 points. Yung mga parameters na yun ay nilalagay niya kay grading system na kung saan gagamitin ni grading system yun para makagawa ng grade report. Okay. Si student naman, ang input niya is the submitted work, and by using that grading parameters, makakakuha na rin siya ng graded work. Okay. So, meron tayong input and output na different. Okay. So, kapag may input ka tapos output is parehas, useless yung process pag ganun. Later on, pag-usapan natin yan. Okay. So, besides pa doon, itong grading system na to, syempre, ang kanyang magiging end product is the data of grades. Okay. So, that will be used by the student record system. Okay. So, another system na pwedeng ang role niya is i-filter out yung mga grades ng estudyante and then gagawa siya ng class roster or yung mga section, di ba? Ganun naman eh. Noon, meron tayong mga instances na dinedepende nila kung sinong nasa section 1, sinong mga nasa section 2, depende kung ano ang kanilang current grades. Okay. So, this is an example of context diagram. And kung mapapansin natin, we also have here a diagram 0. Bakit tinawag po ito na diagram 0? Okay. Kung napansin nyo kanina guys, itong si grading system natin, merong 0 sa kanyang taas. Meaning, this is the origin process or the system itself. If we would be exploring kung ano ang nangyayari sa loob ng grading system, paano ba niya naibibigay yung graded work, paano ba niya naibibigay yung grade report and final grade sa another system, okay? Pag in-explode natin to, let's try to imagine na nag-zoom in daw tayo dito kay grading system.
yun po yung diagram 0. So meaning 0 means yan po yung process. Okay? So imagine nyo na lang yung example na magluluto ng pansit canton. Yun na yun, di ba? Yun yung sistema mo. Diagram 0 ay yung context diagram mo is magluluto ng pansit canton. Ang question, paano ka magluluto? Di ba may step by step yun? Okay. So, dun sa pagluluto ng pansit canton, may step 1, may step 2, step 3, and step 4. Tulad na lang ng kunwari, magpakulo ng tubig sa kaldero. Ayan. Kung hindi pa malinaw yun sa inyo, pwede pa rin nating i-explain. Okay, kumuha ng kaldero, lagyan ng tubig, ilagay sa kalan, i-switch yung kalan at hintayin kumulo. Di ba? So, may mga sub-step pa. So, meaning, lahat ng nakikita natin dito na wala doon sa context diagram, okay? Yung mga ito, at ito, ay nandun lang talaga sa loob nitong 0 na to. Na kung tawagin natin ay process 0. Yan. So process 0, if we would expand that one, that will be called as diagram 0 dahil ina-explain niya kung ano ang nangyayari sa loob ng process 0. Yan. So the same pa rin. Meron pa rin tayo ng mga yung mga involved na entity. Okay, we have the student, instructor, and student record system. Pero kung mapapansin natin, wala na yung grading system kasi lahat ng ito ay nandun sa loob ng grading system. And kung mapapansin nyo rin guys, the same po yung input and output ng bawat entity na nare-receive at binibigay nila. So let's say, eto, Step 1, si instructor daw, ang gagawin niya is magbibigay siya ng grading parameters. Okay, doon sa sa grading system. So, he or she must establish a grade book kung ilan yung kanyang transmutation, ilan yung gradings niya sa mga questions na ilalagay niya. Okay? So, etong gradebook na to would be saved as class gradebook sa tinatawag natin na database. Okay, so this is a database. D1, sabi niya, database 1. These are data repository and this will be the container of different records. Okay, so with that gradebook, okay, store tayo ng iba't ibang klase ng grades or iba't ibang klase ng data. Okay, so yun lang naman yung natin. Isi-save lang natin siya dyan. And then, before tayo kasi makagawa ng grade report, kailangan natin merong masosolve, di ba? Okay. So, dito, sa natin, sa student natin, ito po yung nangyayari. Okay. Si student, magbibigay ng submitted work. Okay. I-grade po yun ng sistema based on ano yung grading parameters na na-save dito sa ating gradebook. Okay? So, yun ay magiging way para makapag-compute po yung ating sistema at mabigyan siya ng graded work. Okay? So, kapag may graded work na po yan, syempre nakasave din naman po yung student grade na yun dito sa ating data repository. And then, yun po yung makukuha natin na report as instructor. Okay. So, the data that has been saved here in the gradebook would also be used para doon sa other system. Okay. Para mas maintindihan natin kung paano ba gumagana yung mga symbol-symbol na to. Parang ang dami-dami naman ng symbol. Explain muna natin kung ano ba yung mga elements na yon. Okay. So, the first element would be the external entities. Okay. This might be a person or organization that is outside the boundaries of the system. Okay. They may be a source or a sink. Okay. Pag sinabing source, pinanggagalingan po ng data. Okay. Pag sink, yun po ay
pupuntahan ng data. Okay. So, ang ano po natin dito, ang example po natin ng external entities is ito po yun. Okay. Yung mga rectangle. Minsan, yung rectangle natin merong shadow, minsan wala. Okay. So, depende po yun kung anong klaseng data flow diagram concept ang ginagamit nila. Okay. Another naman po na element of the DFD is the data store. Okay. These are the repository or resting place for the data. Okay. Kumbaga, in short, database. Ito po yun. Okay. Ang symbol po niya is ganito. Okay. Diyan po nai-store lahat ng mga data natin. So, imagine nyo na lang kung ibang klaseng system yung pinag-usapan natin. Let's say, point of sales system. Okay? So, meron tayong data repository ng mga invoice. Okay? Kung ano yung oras ng pag-order, sino yung nag-order, ano yung in-order niya, magkano yung binayaran niya, magkano yung binayad niya, magkano yung sukli niya. Lahat ng mga yun, lahat ng data na yun ay nakasave somewhere else in the system. And sa ano po natin, nakasave po yan sa tinatawag natin na data store or database. Okay. Another is we have the process. Okay. Process is the work, task, or function that must be completed para magkaroon tayo ng tinatawag na output. Okay. Ang shape po ng mga to ay yung mga rounded na ganyan. Okay. Minsan din naman po hindi ganyan yung shape niya dahil depende po kung ano po ang ginamit ng designer sa kanyang data flow diagram. Okay. And then syempre, kung nabanggit na natin lahat ng mga shapes dito, wag nating kalimutan na meron tayong mga arrow. Ang tawag po doon ay data flow. Okay, these are parcel of information that moves between process, data stores, and external entities. Okay, so ito po yung yung kung saan pupunta yung data, anong data yon, and anong mangyayari sa kanya. Okay, so ito po yung sinasabi ko. Kapag nagde-design po tayo ng mga data flow diagrams, we must consider kung anong klaseng shape and anong symbol yung gagamitin natin, kung Jane and Sarson ba ang gagamitin natin or Jordan. Okay. So kung mapapansin po natin, yung kanina na nakita natin na data flow diagram, that is a Jane and Sarson model. Okay. Kasi rounded edge po ng rectangle or square po yung mga process natin. Okay. Data flow, the same lang naman po compared kay Jordan. Okay, data store din naman po is meron tayong parang square dito na naka-close. Okay, unlike kay Jordan na wala. Okay, ang purpose po kasi nung yung mga nandito na spaces is yan po yung paglalagyan natin ng kunwari step 1. 1 ang nakalagay dyan. Okay, kunwari sa step 1 na yun meron pang sub-step 1-A. Okay, pwede yun. Lalagay natin dito. Ganon din sa mga data store. May nilalagay tayong D1, okay, D2, database number 2, database number 3. Okay, so yan yung pinaglalagyan. And external entity, sa Jane and Sarson, meron siyang parang shadow figure lang, meaning it has other form. Maaaring itong customer na to ay isang tao or isang sistema. Okay. So while Jordan is ang process niya bilog lang, 'di ba? Medyo mahirap nga lang ang Jordan kapag i-identify mo kung saan ang step 1 kasi walang nakalagay. Okay, ganun din naman po sa data flow, the same lang. Data store, wala rin pong paglalagyan ng database number or data store number. Okay, so kailangan ng detailed explanation later on kapag gumamit ka ng Jordan. And then external entity din naman na po natin is wala lang naman siyang shadow doon sa kanyang likod. Okay.
So, umpisa na lang natin siguro dito sa first step. Okay. So, the process receives input data and produces output that has a different content, form, or both. Meaning, kapag dumaan po ang isang data sa isang process, it must be changed. Okay. Dapat nabago siya. Kasi kung hindi po yun nabago, useless po yung process. Okay. Kunwari, nagpa-enroll ka. Okay? Ano ang unang gagawin mo? 'Di ba? Magfi-fill up ka ng advisement slip. Okay? You'll submit that as a raw data ng i-enroll mo. Okay? Ipaprocess nung nung attendant 'yon, kung sino man yung nandun. Okay? Kunwari, in-encode niya, encode advisement slip details. Yan. In-encode niya dun sa system, and then ang marireceive mo right after niyang encode is yung mismong enrollment form. Okay, yun na po yun. From advisement slip, naging enrollment form dahil na-encode po siya sa isang process. Yan. So in DFDs, the process symbol appears as a black box underlying details not shown. Okay, so or ito po yun. Okay, or rounded edge po yun. Symbol is a rectangle with rounded corners if you are currently using Jane and Sarson. And kung sakali man po na you're done, bilog lang. Yan. Process name consists of a verb followed by a singular noun. Ano ba ang verb? Okay. Verb is action word, di ba? Okay. So, tulad na lang po nito, makikita natin na verb followed by a singular noun. Apply payment. Yan. Kita rin natin dun sa iba pang example. Establish, grade book. Assign, final grade. Grade, student work. Produce, grade report. So, kung mapapansin natin, process is an action. Okay? So, verb followed by a singular noun. Kaya kung isipin natin example ko kanina, advisement slip daw ang input, dumaan sa isang process. Ano kaya ang magiging process doon? Encode advisement slip. Okay. After ma-encode, ang magiging output po ng process na yon is enrollment form. Yan. Or enrollment data. Ano na. So, nagbago. Nagbago yung input data at yung output niya is different na yung content and form niya. Okay? So, we also have the data flow, of course, yung arrow. Okay? This is a path for data to move from one part of the system to another. And it must be at least one data flow must enter and exit each process. Kasi, meron tayong mga error minsan eh. Naglagay tayo ng input pero walang output. Okay? Useless. Sana napunta yun. Okay? So, yun po ay hindi pwede pag-process. Pero kapag entity naman, okay lang naman. Kunwari ito, mayroon tayong input sa isang entity pero wala na tayong kasunod pa. Okay lang yun. Okay. So, pwede rin naman pong maging kasi, yung endpoint po ng data yon. Pero hindi po pwedeng ang atin pong process ay may input at walang output. Mapapansin po natin dito, every process is merong arrow papunta sa kanya at may arrow palabas na nanggaling sa kanya. Okay. Kahit ito, si produce grade report, may arrow na papunta, may arrow na lumabas sa kanya. Okay. So, symbol is a line with single or double arrowhead, but I would not recommend double arrowhead kasi medyo hindi mo alam kung saan ba talaga pumunta yung data. Okay. Okay. Imagine nyo na lang kung ito, double arrowhead, submitted work at graded work. Sino kaya yung pumunta ng taas at saka sa baba? So much better na lang single arrowhead, tapos kapag may papunta pabalik, another na naman na data flow. So, ganun lang naman po yun eh.
Okay, so data flow name consists of a singular noun and an adjective if needed. Okay, ano ba ang adjective? Okay, ang adjective is a word that describes the noun. Diba? Okay, so kunwari, ito, work yung ating noun. Anong klaseng, ano yan? Graded work. Okay, work, submitted work. Ito naman, grade, student grade. Okay, marami tayong marami tayong grade, 'di ba? Pwedeng final grade, pwedeng student grade, raw grade or what. Okay. So, it must consist of this singular noun or and an adjective if needed. Kung hindi naman po kailangan ng adjective, okay lang naman, pero dapat mas madaling intindihin na lang siguro. Okay, these are common po na yung process na nangyayari sa paggamit po ng ng data flow and process. Kunwari, services perform. Okay, so in-explain niya, 'di ba? Okay. Describe niya kung ano yung services services na hindi perform or perform. Yan, services perform. Gagawa po tayo ng invoice on that one and then syempre invoice. Kunwari nag-order ka, okay? Or nagpa ano nga ba? Nagpakabit ka daw ng internet sa bahay. Yan. Syempre, doon sa resibo nakalagay po doon kung ano yung ginawa. Okay, nag-install, lagay ng extra na kable dahil malayo daw yung bahay ninyo doon sa poste or what. Okay? Lahat ng yon, lahat ng services na ginawa ay sinusulat nila sa paggawa ng invoice para makagawa ng invoice. Of course. Okay. Sa ano naman, sa grade student work, a process can produce two data from one input. Okay lang yun. Kasi kunwari, submitted work. Okay, tapos grade-gradean nila. Okay? Ang matatanggap is graded work that will be sent to the instructor or may copy din si student. And then, syempre, si student, makakakuha rin tayo ng grade after nun. Kasi syempre, cumulative naman yung mga scores natin eh. Okay? Every time na meron tayong sinasubmit na work, meron pong katumbas na points po yon doon sa magiging grade ng estudyante. So let's say inactive ka sa klase, okay? In-expect mo ba na kapag yung mga action mo na yon ay hindi nakaka-apekto sa kakalabasan later on? Syempre, merong effect yon. Okay. We can also have two inputs and one output after dumaan ng process. Tulad na lang po nito. Okay? Yung po natin, yung verb natin is calculate gross pay. Okay? Paano ma-calculate ang gross pay? We need the input of hours work and the pay rate. Yan. So, etong pay rate na to, hindi po ito hindi po ito adjective tapos This is just a noun. Okay? Okay, so pay rate is a noun, wala namang nilagay na adjective. So, sabi ko nga optional 'yun kapag Okay. Kapag minsan. Pero yung mga iba tulad nito, hindi naman sinabing hours kantalabat. Okay. Nakalagay diyan anong klaseng oras 'yun, yung pinagtrabaho niya. Okay. Hours work. Hours work and pay rate would be the input to calculate the gross pay. And syempre kapag dumaan na po yung dalawang input na to, mako-convert na siya. It will be on a different form of what we call the gross pay. Okay. Ganon din naman po dito. Okay. Pwede po tayong magkaroon ng data, process, and then data. Makikita natin na every time na dumadaan siya ng process, nababago yung form or yung laman ng ating mga data. So, different content na siya. So, nag-order siya. Na-verify yung order niya, in-accept yung order. Accepted order na siya. Once na-accepted order na siya, i-assemble na yung order.
And then syempre inventory change na pagdating sa mga seller. Let's say Shopee, ayan, or Lazada. Before ka makakuha ng yung let's say tracking number, okay, nag-order ka muna. Aprubahan muna 'yon ng seller kung okay sa kanya yung payment method mo. Let's say nag-order ka ng 5 piraso ng ballpen tapos gumamit ka ng voucher at COD daw yung inyong payment. Okay? So once na na-verify na, let's say i-verify daw nila yung order mo, titignan nila sa inventory kung meron pa bang stocks, okay, available ba yung item na binibili, or yung address ba ay pwedeng ma-reach ng delivery or courier services. So after nun, pag okay lahat yun, accepted order. Doon ka nang makakakita ng parang reference number ng order mo. Okay. Pero wala ka pang tracking number ng delivery, of course. Kasi kailangan mo nang i-assemble ng seller yung mga in-order mo. Ipapak niya muna yon. Sabihin natin na yung 5 ballpen ay ilalagay niya sa isang bubble wrap. Tapos ilalagay niya sa isang box at yung box ay ilalagay niya sa isang pouch. Okay? And then, once na na-assemble niya ng order mo, ipipick up niya na ng courier services. So meaning, yung item won't be in his or her hands na dahil nasa courier na, dun na magbabago yung kanyang inventory. Okay? So pwedeng mabago-bago po yung form or content ng mga data natin kung dumaan po siya sa mga process. Okay? Some incorrect process and data flow combination cause problems. Okay? Tulad na lang po nung mga example na nasa ating screen. We have a spontaneous generation, or kung tawagin ay miracle. Okay? Walang input pero may output. Okay? Okay, so may mga ganun yung tipong wala ka namang binigay pero meron kang natanggap na output. Okay? Saan galing 'yun? Okay, miracle, 'di ba? Okay, example nito yan po. Meron tayong process, walang binigay pero nakapagbigay ng policy number at payment amount. Okay, paano yun? Paano siya nakapag-apply? Ano ba yung mga details na dapat na pumasok dito? Okay, so mali ito, di ba? So dapat siguro at least merong input dito, customer details kanto. Tapos apply insurance premium, doon na may bibigay yung payment amount and then the policy number. Okay, so kailangan merong input lagi para makapag-produce ng output. Ganon din naman sa mga natin, sa mga grades natin, 'di ba? Okay? Don't expect to have a grade kung wala rin naman kayong naaambag. Ganun lang. Okay? So, miracle pag ganun. Nagka-grade nang wala namang ginawa or wala naman talagang na-compute. Okay, miracle 'yon. Okay. Meron din tayong tinatawag na black hole. Okay. Ito po yung merong input pero walang output. Okay, walang nangyari. Okay. So kunwari ito, calculate gross pay. We have two inputs here. Hours work and pay rate. Tapos wala nang nangyari. Black hole pag ganun. Ibig sabihin, wala pong na-generate na any data coming from the process. So, maitatama lang natin po itong calculate gross pay na incorrect na example na to kapag nagbigay tayo ng output na kunwari, gross pay. Yan. So, yun po yun yung black hole. Okay. Meron din po tayong tinatawag na gray hole. Ito po yung mali yung input, mali rin din yung output. Okay. Tulad na lang ito. Calculate grade ang process natin. Ang naging output niya ay final grade kahit ng input niya ay date of birth. Ano yun? Pag mas matanda ako, mas mataas yung grade ko. Mali naman pag ganun, di ba? Okay. So the data input is different or not related doon sa process para makagawa ng output na yon. Okay. So
O, kunwari, sa ano na lang, sa schooling na lang, pinag-exam kayo. Ayan. Pero hindi mo ginawa yung ano, yung part mo doon. Basta ka lang nagsagot-sagot doon, mali yung mga ano mo, tapos iba pala yung sinagutan mong exam. Okay, tapos ina-expect mo meron kang grade sa subject na iba yung in-exam mo, mali naman yun. Okay, that is a gray hole. Okay, so let's go to the other two na symbol din ulit. Okay, we have the data store. Okay, data store is also called as data repository or database, and it represents data that is retained for later processing, meaning storage po siya. Yan. So symbol is a rectangle open on the right side, tapos meron pong tayong square sa gilid niya if you are currently using Jane and Sarson model. But if not, if you are currently using Jordan, then open po sa both side. Okay. Data store name is a plural name consisting of a noun and adjectives if needed. Okay. So example po natin kanina, 'di ba, yung eto, grade book kanto. Okay. Noun lang siya. Wala naman siyang wala naman siyang adjective. Pero kung kunwari, meron tayong mga data na ini-store. Kunwari, temporary student, tapos old student or new student, na-explain doon kung bakit nakalagay yung name sa old student, bakit nakalagay yung name sa temporary student, dahil maaaring gamitin pa yon for later processing. Okay? So, kunwari din, sa accounts din natin, meron din po tayo nung asset. Yan. Hindi naman porke sinabing asset is lahat na ng asset nandun na sa database mo. Okay, mayroon tayong mga classification ng asset, 'di ba? Meron tayong current asset, may fixed asset. Okay, so naka-classify po 'yon. Doon po nagagamit yung adjective doon sa data store na part. Okay. So this is a correct form. So makikita po natin na process, tapos database or data store, and then process ulit. Pwede rin naman pong magkaroon po ng yung single lang na input papunta doon sa data store, nakasave po yun, and then magkakaroon po tayo ng dalawang yung alternating na input and output sa other process. Okay, okay lang to. Okay. Pwedeng maging black hole po ang ating mga data store na galing sa iba, pero maaring yung data na na-store nila ay magagamit po ng ibang process. Okay? So, tulad na lang po nito. Okay? Nag-input itong process na to, pero wala siyang natanggap na output. Pero yung output is, ang gagamit nun is ibang process. Okay. Some incorrect examples of this paggamit ng data store is direkta po na database to database. Hindi rin naman po pwede yon. Kunwari ito, database of courses and database of student, tapos class list, kanto labat. Okay, dapat meron at merong process sa gitna nila kung anong nangyari. Kunwari, kung copy list of kanto, students. Tapos pupunta yun sa students. Pwede yun. Dapat napapaginaan siya lagi ng process. Meron din naman po tayo nung mali yung data na ipinasok. Okay. So meron din naman po yung mga tulad nito, baliktad yung passengers database, flight request, book flight, kanto. Parang merong dito, may kulang kumbaga. Hindi related yung nangyari. Okay? So those are incorrect. Meron din po tayong another na naman po na data. Okay? Last naman na to, don't worry. Okay, so external entity represents a person, organization, or other system that provides data or receive output from the system. This might be a source or sink. Okay, sabi ko nga,
pag source, these are the ones that supply data to the system, yung pinanggagalingan po ng data, yung nagbibigay. Okay? Sync din naman po is yung nagre-receive ng data from the system. Okay? So meron sa atin mga iba na may binigay ka, may na-expect kang output, so you are both source and sync. Para pag meron din naman kayong mga kaibigan na kunwari sa exam, kopya ng kopya pero walang pinapakopya, sync po 'yun. Okay. Meron din naman po yung nagpapakopya pero ayaw kumopya, okay? Source po 'yun. Okay. So, ang mga external entities might be a person or other system. Okay. Yung kanina yung example natin, meron tayo nung parang iba pang sistema na konektado doon sa grading system natin. Okay. So, the symbol of this is a square, usually shaded or not. Okay. Kung shaded po siya, Jane and Sarson. Pag hindi, Jordan po. Okay, an external entity name is a singular form of department, outside organization, other information system, or person. Okay, pwedeng yung job position, pwede rin po 'yon. Kunwari, manager, customer, yan, student, instructor, ano pa ba? Kunwari, president, tapos supervisor, yung mga ganun klaseng example, pwede po yun. Okay. Purchasing department, sales department, inventory department, iba-iba po. Okay. So, basta tao or system. Yan. This is a correct usage of the external entity. So, sa external entity, dumadaan muna lagi sa isang process. Okay? Ganon din lang naman po dito. Si process, pabalik din. Ganon din naman po. Okay? Hindi po siya pwedeng dumirekta agad. Okay? Kasi pag ganon, kunwari, ito, si payroll department nagbigay ng paycheck kay employee. Paano niya binigay yung paycheck na yon? Print niya ba? Or in-email niya ba? Or other form? Okay, di ba? Dapat itong paycheck na data na to would be processed before maibigay sa employee. Kunwari, payroll department, paycheck, gagawin na print paycheck. Tapos, printed paycheck, bibigay kay employee. Yun po yun. Okay? So, ganun din naman po kapag si customer, hindi rin naman po direkta yan sa mga database natin. Ang alam po talaga natin dyan sa database is that is a digital na part ng sistema natin. Hindi naman po tayo pwedeng kumausap ng computer tapos sabihin na, mag-save ka dyan sa database. Hindi po yun. Okay, dapat may process po tayo para mailagay yung ating data doon sa database. Let's say, ito, customer. Okay, encode payment or okay, dapat may process sa kalagitnaan nila para mapunta doon sa database. Ganon din naman po dito. Ang computer, hindi rin naman po yan direktang pupunta yung data sa atin or sa isang entity. Okay? Hindi mo naman pwedeng i-check yung balance ng ATM mo na utak lang yung ginagamit mo, 'di ba? Na wala kang other processing na nangyayari. So, yeah. Okay, so in short, a process to another process is okay. Okay. Process to an external entity is okay din. Process to a data store is okay. So, dapat laging merong process sa kalagitnaan ng tatlong other entity. Okay. Pero hindi po pwedeng entity to another entity. Okay. Dapat may process sa gitna. Ganon din naman po sa entity to data store and data store to another data store. That is not okay. Okay. So, sa atin pong next na topic, we will be discussing the methods of constructing DFDs. Dito na po natin malalaman kung paano ba talaga siya na i-explode. Okay. So,
As of now, ang diniscuss natin kung ano yung mga shapes, ano yung mga rules sa paggamit ng mga yun, and then syempre, yung mga errors pagdating sa mga paggamit nila. Tulad nilang nito, yung spontaneous generation, black hole, and gray hole, na kapag meron ito doon sa inyong DFD, sabihin natin yung example natin dito, yan paano kapag walang sinubmit na work pero may graded work? Okay. May grade report pero hindi nilagyan ng grading parameters. Saan ang galing yung grading parameters? Paano nag-gradean yung student? Pag ganun, questionable yung sistema, di ba? Okay. So that ends the discussion for now. So stop po na po yung recording.